Hello everybody, ang topic po natin ngayon ay tungkol po doon sa pagpasok ng mga hamas dito sa teritoryo ng Israel. Uh, ngayon po ay ikadalumpung araw ng digmaan dito sa Israel. At uh, bago ko po ikwenta sa inyo yan, uh, bibigyan ko po kayo ng konting papyaw na impormasyon tungkol doon po doon sa sundalong nagre-report na Uh, Bari pinasok po yung, minasakay po yung ano, sa Novo Festival at bukod pa dun, after ng massacre, pinasara na nila ang mga border sa Gaza. At ang ginawa ng mga terorist, gumamit sila ng mga diving equipment, naglangoy sila sa dagat. Direksyon, papunta, at nakapasok sila dun sa kibuts. Marami silang talent. At dito sa may boundary ng Egypt and uh, going Gaza and Israel, meron din silang pinasok doon, minasakir din nila. Ayun sa information ko ngayon, napanood ko po. Kaya mahirap magtiwala ngayon. I'm sorry, lumabas kasi ako ngayon. At uuwi, pupunta na ako sa trabaho ko ngayon. Maglalakad ako at kailangan ko mag-iingat. Itatali ko yung buho ko, at kailangan hindi sa kasada ako dadaan. Mahirap. May, may sasakyan din ng kalaban eh. At kung mapapansin nyo, Meron na naman pong binaril sa Hebron, isang pamilya 'yon, Masakra din po 'yon. Mahirap ngayon dito sa Israel, kaya kung sa trabaho sa trabaho lang. Medyo kinakabahan din ako. Okay, anyway, this is uh, this is siya. and uh, this is Hotel Housekeeper Channel. po sa inyo yung ng lalaki na sundalo dito sa Israel. Siya nagbibigay ng information. At bukod pa doon, ayon din sa Israel guys, meron din silang channel na panood ko doon na bali may nahuli na 52 Hamas na member sa parting Hebron. Ah, hindi. I'm sorry. Hebron area nung may pinatay uh, Judea-Samaria area hindi po yan sa gasa, hindi rin dito yun. Kumbaga, kalat na. Kaya, nakaramdam ako ng kaba ngayong umaga. At, anyway, kailangan ko na makaalis. At, natulog ako dito, nagmuni-muni, at pinakaramdaman ko ang paligid. Iba po yung dati, nakapaligiran ng bahay na ito. Napakatahimik po kagabi. At ang ginagawa po kasi ng mga IDF sa gabi po ay nag uh, uh, roronda sila. Dahil dun po sa pagoronda dun sa Judea, Samaria, nakahuli sila ng 52 members ng Hamas. Kaya nakakakaba, nakakatakot din. Pero syempre, kahapon po, wala pong sirena the day the day after yesterday the day the day before yesterday nagkaroon po ng serena dalawang beses at uh, two days ago may serena rin po isang beses kahapon po wala bali kahapon po ng kahapon binisita po kami ng piba sa hotel namin hindi na rin kami nakapagtanong kasi 5 minutes lang yon ang sabi ng piba no need to worry and Israel have a strong army and also have God. Yun yung dalawang word na tumatak sa isip ko na sinabi niya na buong kalooban niya na nagpapatibay din sa kalooban namin dito. Palaging may ganon dito sa Israel. Pero ngayon po, ito po yung pinakamatindi. Kaya yung normal naming buhay na pag-alagala, sumasama sa mga gala, siguro malilimitahan na at hindi na yun mangyayari. Uh, the better is to stay kung saan kami safe at kung matapos na namin yung kontrata namin, uuwi kami. Hanggang yung sarili namin ay aming mapangalagaan bilang mga Pilipino dito sa Israel. Pasensya na po mga ilang araw na akong hindi nag-vlog kasi naapektuhan ng aking emotional. iya ako nang iyak kasi napanood ko yung mga kung anong ginawa dun sa pamilya. May mga pamilya na kaligtas. Yung isang story na napanood ko dun ay yung ano, yung yung daughter, yung babae, sumama dun sa festival na yun. Pinagbabaro na yung mga kasama niya. May mga granada daw po pala, sabi ng babae. Walong granada ang narinig niya. Lahat ng tao nasa paahan niya patay na. Yung paanya niya namamanhid. Tinawagan niya ang tatay niya. Ngayon yung tatay niya, sabi po, dati ako 30 minutes. Hindi dumating. Daladala -dala ng tatay niya yung malaking truck. Alam niyo, pa, alam niyo po ba kung bakit hindi agad nakarating yung tatay niya? Kasama yung kapatid niya, yung kuya niya. Doon sa truck na yon sa dami na nagtakbuhan, yung mga kabataan doon, tum doon tumalon sa sasakay ng tatay niya eh anong gagawin ng tatay niya? Siyempre kailangan niyang iligtas, pa, iligtas yung mga sumakay. Nasa 30 daw yun eh. Pero sa awa ng Diyos, hindi rin naman, hindi naman, hindi na mata yung daughter niya. Nakuha din nila yung, yung, daughter niya. Yun, sabi nung, nung babae, ayoko, gusto kong umalis dito ng buhay, ayoko mamatay. Talagang ano, in a minute, di ba, sa ganong mga pagkakataon, ililigtas mo yung kapamilya mo, tapos meron pang humingi ng saklolo, ba? Diba? Alam nga naman, talikuran mo yun. Sumakay dun sa truck ng tatay niya. Ngayon, 30 yung nailigtas ng tatay niya, kasama siya. Ah, kaiyak nga eh. Anyway, patuloy po tayo manalangin sa ating kaligtasan at maniwala tayo na may Diyos. May babahagi ako sa inyo sa pagmumuni-muni ko nung nakaraang araw, habang ako natutulog, sinabi ko sa Panginoon, ano ba solusyon dito sa kaguluhang ito? Ang nabuksan ko ay yung bahagi na pangyayari doon sa kay Itzikel. Itzikel chapter 37. Hindi ko rin alam kasi di ba marami na matay nang hinayang tayo. Ito yung sinabi sa Itzikel ch chapter 37. The Valley of Dry Bones. Lugar na puro buto na tuyo na. I felt the powerful presence of the Lord, and His Spirit took me and set me down in the valley where ground was covered with bones. He led me all around the valley, and I could see that there were very many bones and that they were very dry. He said to me, Mortal man, Can these bones come back to life? I replied, Sovereign Lord, only you can answer that. He said, Prophecy to the bones. Tell these dry bones to listen to the word of the Lord. Tell them that I, the Sovereign Lord, I'm saying to them, I am going to put breath into you and bring you back to life. I will give you. Sinus and muscles, and cover you with skin. I will put breath into you and bring you back to life. Then you will know that I am the Lord. So I prophesied as I had been told while I was speaking. I heard a rattling noise, and the bones began to join together. While I watched, the bones were covered with sinus and muscles. And then with skin, but there was no breath in the bodies. God said to me, Mortal man, prophesy to the wind, tell the wind, that the sovereign Lord commands it to come from every direction, to breath into these dead bodies, and to bring them back to life. So I prophesied as I had been told, breath entered the bodies, and they came to life, and stood up. there were enough of them to form an army. God said to me, Mortal man, people of Israel, are like these bones. They say that they are dried up without any hope and with no future. So prophesy to the people Israel and tell them that I, the sovereign Lord, am going to open their graves. I am going to take them out and bring them back to the land of Israel. When I open the graves where my people are buried and bring them out, they will know that I am the Lord. I will put my breath in them, bring them back to life, and let them live in their own land. Then they will know that I am the Lord. I have promised that I would do this, and I will. I, the Lord, have spoken. Kaya po yung mga pinatay na yun, bubuhayin po ng Diyos yun. Ang Panginoon ang magbubuhay. Kaya nga nasa saad sa kasulatan na huwag kayong matakot sa mga pumapatay ng katawan. Kundi matakot kayo sa Diyos dahil ang Diyos ay pumapatay ng katawan at ng kaluluwa. Magandang umaga po sa inyo lahat and have a safe day. Shoutout po sa DMW at sa lahat ng hotel workers at caregivers at lahat ng mga Pilipino dito sa Israel na may patuloy na gabayan ng Panginoon, God of Abraham and Isaac and Jacob, ang lahat ng IDF at lahat ng na nagpoprotekta sa basang ito. In Jesus Christ's name, Amen. Bye-bye. Thank you for watching.